Hello sa lahat. Yung gagawin ko ngayon ay punda ng True Pillow. Ito yung size 18 by 18 kasi yan yung gusto ng may-ari nito. Pang turner lang po ito dun sa sofa cover na gagawin ko. Then ito yung kinat ko. Depende na lang sa laki ng cord na paggagamitan nyo. Tulad nito. Ganito lang siya, ibabalot lang siya dito. Mamaya makita niyo kung paano. So, let's start. Ito, sa gilid niya, tutupian lang natin lahat ng gilid. Pero kung may aging machine kayo, mas maganda kasi mas mabilis yung paggawa, hindi tulad nito. Kaya lang ako nasira yung aging machine ko. Kaya ito magtutupi na lang muna ako. Ayan, lahat ng sides tutupian. Dalawa po ito. Parehas yung dalawa tutupian lahat ng gilid. Ayan, tapos na. Natupian na siya. Then, yung isa naman. Lahat ng gilid. Ayan, tapos na yung dalawa. Then next, magbabalot na tayo ng cord. Ganito lang siya. Okay lang kahit di pa gumamit ng cording foot kasi babalot pa lang naman. Ganito ko siya binabalot kasi para hindi magtastas yung tela. Dalawang tupi. Double fold siya. Then tahian lang hanggang sa maubos yung tela. Depende sa kailangan. Lalagay kasi natin to sa gilid ng pillowcase. Ayan, nabalutan na lahat. Dito na po natin gagamitin yung cording foot. Dito ipapalit natin. Mas maganda kasi itong gamitin pag magkucord kasi mahigpit siya. Hindi lumuluwag yung tela. Kaya mas maganda siyang tingnan kapag katapos na yung paglalagyan ng cord. Ganyan siya. Iba yung ilalim niya. Kaya kahit medyo makapal yung tela, kaya niyang matahi dun. So, mahihigpitan yung tela. Palitan lang muna natin to. Sa mga nanonood po dyan na hindi pa nakasubscribe, Bikinimen, pasubscribe naman po ng aking channel, Alkwarenta Vlogs, para updated kayo sa mga susunod ko pang sewing tutorial. Salamat! Ayan, then ilalagay na natin yung cord. This time, mas mahigpit na yung pagtahi natin dito sa cord. Kasi ito na yung magiging final niya. Ayan, lahat ng gilid. Ayan o, medyo mahigpit na siya. Hindi na maluwag yung tela sa cord. Yun yung kagandahan kapag gumagamit ng cording foot. Unlike dun sa natural lang na preserve foot, maluwag talaga siya. Mahirap ihigpit. Ito lang isa ang lalagyan natin ng cord sa gilid. Yung isa, hindi na yon kasi pagtatakipin naman natin siya eh. Ayan, nalagyan na lahat. Sunod natin ilalagay yung zipper.
Sa hindi pa po marunong ng pag-attach ng slider sa zipper, meron pa akong video dyan, panoorin nyo na lang. Ayan, ganito, dapat nakataob siya. Tapos, tatahiin natin na dito. Ayan, oh. Yun yung pagkakaig pa. Mahigpit siya, yung cord. Maganda yung pagkakabalot. Yan yung kagandahan pag may cording foot. Pag ganyan na makakapal, kayang-kaya niyang matahi. Saan nakakabili ng cording foot? Kung hindi kayo makapunta ng Divisoria, pwede naman kayo sa Salamat Shopee. Tulad ko, andito ako ngayon sa probinsya, so hindi makaluwas. Asa ako lahat ngayon kay Shopee. Shopee, bigay naman. Ayan, oh. Hindi maluwag yung tela sa cord. Mahigpit siya. Maganda siyang tingnan. Then, kunin na natin yung isa. Ito yung walang cord. I-attach natin to dito sa isa. Yung sa zipper muna ang unahin nating tatahiin. Ayan, oh, dito yung tahi hanggang dun sa dulo. Ito muna unahin natin. Ayan, last, eto na, yung sa pagbuo na. Pagkatapos nito, okay na siya. Ayan, finish na. Then, babalik na rin na natin. Ayan, may true pillowcase ka na. Salamat sa panunood.